guys, welcome back to Honeylin in Australia. And my name is Honeylin, by the way. So today we're not going anywhere in Australia, but instead we are going to open a box. So it's a parcel. Okay? It's a parcel, okay. Bago natin buksan itong box ay magtatanong ako sa inyo. Naranasan niyo na ba na pumunta ng service station or gas station para lang mag-air pump na inyong tire, and then pagdating niyo dun sa service station ay walang air pump? O diba? So naranasan ko na dito sa lugar namin, parang 3 servo yata ang wala ng air pump. Kaya naman ay napagtanto ng inyong lingkod na hindi pwede to. So ang ginawa po ng aking butihing asawa ay bumili siya ng Choron! Tingnan natin kung anong binili niya. Alright, sabay-sabay nating buksan. By the way, kung bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel, ako po pala si Honeylin, and welcome to my channel. And I hope na gustuhan ninyo may mga videos po ako, travel videos. Buksan ko na po travel videos, meron din po akong sewing videos na pwede nyo tingnan. At kung may nagustuhan po kayo, mag-like lang po kayo at mag-share at mag-subscribe po sa aking channel. Bago pa lang po ako sa YouTube. Kailangan ko ng mga suporta ninyo. Alright, buksan natin to. Tignan natin kung ano nasa loob. Service station ba? Nasa loob? Gas station? Parang nasa loob ang gas station. Tignan natin. Ayan. Hindi kaya sasakyan yung nasa loob. Ayun. Kita ko na no? Ayan. Mag-shoutout lang ako sa aking mga kaibigan. Kung gusto niyo po i-shoutout ko kayo, mag-comment lang po kayo. Okay. Charan! It's a DeWalt. Itong DeWalt na to. Ito ay, wow, ang bigat. So this is DeWalt 18 volt lithium ion. Ko alam yun. So, anong ginagawa nito? Ito po ay air pump, no? Tire for the tires. So hindi na ako sasadya sa service station, no? Kasi sa awa ng Diyos. Thanks be to God, no? Ay bumili na kami ng air pump namin mismo. So, anong nasa loob ng box? So, syempre, laging may manual, no? Ako minsan kapag nagbubukas ako ng box, dito na binabasa yung manual. Huwag niyo po kung gayahin, basahin niyo po. Basahin niyo yung manual, ha? Then, nasa, ayan yung, I don't know what to call it, but yan yung ini-inject doon sa tire ninyo para sa hangin, no? And then you got the pin here, then another, I think, adjustable na pang dito yata yan, Ayan, so hindi na ako mamumblema na pumunta ng service station na walang air pump, no? Kasi, tiyarad! May air pump na kami. So, tingnan natin kung effective nga ba ang DeWalt air pressure ba to? Alright, so tingnan natin kung paano ginagamit ito. Alright, so gaya nga po na sinabi ko kanina, wala po siyang baterya na included sa box, no? So you need to buy. So kailangan nyo bumili ng baterya. So paano ba nilalagay ito? You just have to slide the battery here. Ayan, no? And then, kung magpapump kayo ng inyong tire, so yung gagawin nyo lang is turn on the power button. Then, isi-set nyo lang yung PSI ng inyong sasakyan. So, yung sa akin ay 30 sa front, 30 to sa likuran. So, set nyo lang yan. So, kapag ready na, yan. So, yan doon nyo lang yan. And then, saksak doon sa
wheels. So, hindi lang yan yung function nito. Meron din, kung gusto nyong mag-blower, i-press nyo lang ito. Gagamitan nyo na. Let's say, for example, maglilinis kayo ng inyong sasakyan. Pwede din. Or pwede din namang magpapump kayo ng airbed or kahit anong, na kailangan nyo mag-pump ng air, no? All you need to do is press this. Ayan. And then, press yung play button. Mali pala yun. So, dapat pala ito nakaplug dito. Nakalagay pala yan dyan dapat. Ganun. Yun. And then, that's when you press. So, dapat pala nakalagay dun. Ayan. And then, to undo, just rotate it. Ayan. And then, balik dito. Ayan. And then, itong isa. Dito yan. Ayan o. So, yan yung function nito. Blower and then air pumping. Also, halimbawa, naubusan na yung baterya ninyo ng power. So, yung gagawin nyo lang is open nyo tong side na to. Just open that. And then, meron kayong wire dito na pwedeng isaksak ninyo dito sa inyong machine. At ito namang isang dulo ay sa sasakyan ninyo. So, may backup kayo kung halimbawa wala ng baterya. Wala ng power yung baterya ninyo. Ayun. Yan. So, very convenient, no? Kung halimbawa, no, nagbabiyahe kayo tapos yung tire ninyo is biglang nakulangan ng hangin, no? Di, meron na kayong automatic na air pump. So, di ba? Thank you. Ayun, yun yung kanyang function, no? So, masubukan na ito. Tatry ko nga to. So that's so. Turn it off. I hope you get an idea kung yung ating mga alternative kapag walang air pump sa mga service station na pinupuntahan natin, ano, meron pala yung P-Walk lang lala na dito sa Australia, no? I don't know sa ibang bansa, pero yes, in Australia you can buy this. And then, to your convenience, eh, pwede mo na ma-airport lang yung sasakyan. Okay? At bawas na gasto na sa mag-travel pa para magpa-air pump. Alright, sige. Thank you once again for watching. This is Hannelyn in Australia. If you like this video, please subscribe, like, and share. Salamat po ng marami sa aking 63 subscribers now. Konti-konti. May nag-like na po sa at may nagsasubscribe na po. Thank you very much sa inyong support. So God bless. Have a wonderful day and see you next time. Alright.